Una ay tayo'y nagpapasalamat dito sa board ay sapagkat sila ang mga punong abala. Sila ang nagsusumikap upang itong ating taunang pagkikita ni San Nicolas ay magkaroon ng katuparan. Mapanapakan natin itong mga members of the board na ito sa pamumuno ni Lincoln Patrick. Ngayon, tayo nagpapasalamat sapagkat sa pagkakataon ito rin ay isang uri ng reunion mga magkakapatid sa pamilya. Kung hindi man mga magkakapatid ay mga magkakamag-anak ay kababaryo. Sila nagkakalapang kung sila mga taga-tumbungan, kung sila mga taga-sibay, kung sila mga taga-painin, mga ganyan. At pag makitang kahit ngayon lang nakita, basta nasabi isa ang barangay na pinagmulan, magkasama na tayo. Kung hindi man kasama sa baryo, hindi basta Pantuanon. Pag sinabing Pantuanon, Timoto, San Nicolas de Tolentino. Pero bukod kay San Nicolas, meron pang nagbubuklod sa ating lahat. At ito walang iba kundi yan ang nagbubuklod kay San Nicolas at sa atin. At ito walang iba kundi ang pagiging mga anak ng Diyos. Pagkatapos ng koneksyon kay San Nicolas, meron sa mas malalim na koneksyon na nagpo-connect sa atin kay San Nicolas. At ito walang iba kundi ang ating at yan ang sinasabi dito sa mga pagbasa sa araw nito sapagkat ngayon ay pinagdiriwang natin ang pagpaparaman sa krus. Itong pag-ibig kong ito, ibabahagi ko kay Ben o sa inyo kung sino man kayo. Lahat. Yan ang dahilan kung bakit kayo ganito sa lupa. At pag hindi ninyo ito nararanasan, lugi tayo. Lugi tayo. Ang kanyang kalwalatian, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang kapayapaan, ang kanyang magandang loob, lahat na. Pero merong para, hindi para. Ano ito? Ang ating pagiging makasalanan. Maghihintay lang tayo ng konti. Ay bumaba dito sa lupa at sa gayon ay mapatawad na natin mga kasalanan at dahil dito ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya po kung meron nagbubuklod sa atin sa ating taong-taong pagbabalik sa biniray, ating tatandaan kahit wala na tayong nakikita mga kamag-anak, kahit matatanda na, kung ano man, makikisalaki tayo sa taunang pagdiriwang ng biniray bilang pagkilala sa magandang loob ng ating Panginoong Diyos. Itong ating pagdasal habang pinagpapatuloy natin ang pag-ating Diyos.
Manalangin kayo mga kapatid, ang itong ating pag-aalay ay kalungkaran ng Diyos Amang makapagyarihan. Manalangin pala ikaw ang bukal ng karantabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pala ng mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na tugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagdiis ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang pinapay, pinasalamatan kanya, ng hati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, ito ang pagkapiling ng aming tuwatan, ito ang aming katawanan na ihahandog para sa inyo. Bago matapos sa hapunan, ginawa kanya ang nais, ay kanyang pinasalamatan, pinabot niya ang tali sa kanyang mga alagad at sinabi, ang kapili na kami luwani rin, ito ang nais na kami tugo, na ang bago lang ang pagkiman, ang aking tugo na ibubuhos para sa inyo ang mga salamat, sino ang matatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pangalala sa akin. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at pagpunay sa iyo, Diyos, sa mga pagkalihan, kasama ng Espiritu Santo, para sa walang hanggan. Narito ang programa ng Diyos, narito siya nagalit sa mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga tinatawag sa Kanyang pilit. Imuin na ako kaamo mga sala. Aber kinabuhi kaimo kumbada. Kami ay imo pinatawad dahil sa imo paghigugma. Dahil sa imo, o ako maraming salamat sa bulig nagsaamo ay imo ging rarawat.
Our help is in the name of the Lord. made heaven and earth. Let us pray. All powerful and eternal God, owner of all things, bless this bread and all those who receive them with devotion in honor of Saint Nicholas of Tolentino. Grant them help of soul and body and perseverance in your love through Christ our Lord. Amen. Kaya kita kinalibog na masyado kita hinahangin. Kaya kita kinalibog, kaya kita subo. No? Relax lang. Punta natin dito, relax. No? Basta sa ato si San Nicolas, sa ato pa Panginoon ay relax siya. Di bale, maalubiyakan ng pagdahan. Palakpakan na kita ganan. No? Mabalik kita, ma-relax siya. Okay? Tapos sa atong misa, atong palita pag-isipan kung kita ay madayon. Bago ako magpadayon, ay atawan natin na ako pagpilaya. Masasalamat na ako mga member din. Kung wala ko yan, ako ngayon sila. Kapulawan, para ko ako masasalamat na Manitoy, Salino, Vice Chairman at mga Chairman sa kasunod na Pinilay. Magkakakuya ako na akong pasasalamat sa ako finance manager, si Manang Kinkin, Manang Kinkin, Kariman. Ito yung pagkinawang sentro, kung pamuhay mga paans, paano ko kayo magagayon, pili sa venue ng Kalem. Okay? Ang ipapasalamatan din ako sa Irene, kagapon treasurer. Okay? At na ako mga officers. Hindi na ako sa usahon. Okay? Salamat sa mga pari at pala sa ato, Pang Pisha Pamaliko, at sa mga pari na nag-isa nasin.